Me, Chris Aquino. Ogie is organizing the Friday, February 25, EDSA 25th anniversary concert. Isang malaking kulto yung EDSA People Power na yan. And then, kaya wala akong masyadong in-offer na artist sa katsipang GMA7 kasi mga nobody andun. At hindi sila mukhang artista, mukha lang silang mga pusali. Ano yung pusali? I don't know eh. Carlos Soler, mag-BFF, at Casey Concepcion and Samuel Milby here sa E-Live. Loka, hindi yan mag-BF. Ano ba yan? Magkaniba yan kay Viola at hindi mo know. Sino yan, Peter? Ang Sara, straight na mag-sag ng Tagalog si Samuel Milby. Super nahasa na dila niya sa kaka-bad kay Piolo at Jericho Rizal. Robert, it's me, Ariel C. Congratulations, Sabi PAH. Put ka, congrats mo kay mo. Ikaw ang malas sa show kaya hilahod sa ay sa rating. Sino? So yun daw. Hindi na napaka-cheap. Empress sa ating o ayan, igalit ka nang makikipag masko. Kaso, wag tularan ang ayoksa at super maspag na si... Sino yung pilyang sweet? Yan. Si Christine. Sila din ang Sino mo? Ay, ano, Christine Reyes? Mati ka pa rin. Yun lang, Mike. Hi! Hindi ko nabot. Ba't kinula mo? Video natin siya. Kaya nga eh. May nag-video mo video. Ay, hindi na sarap. Ayun. Ang sticker niya. Pakadalasan.